Pangit ang atay na ano, overcook. Hindi yung mani po unti.
everybody. Na malasing mo kami. Ako ka mo. Ako nagmimirindal na. Kaya tayo magkakaralon, maing pagtula. Jeff, Sige lang, busog pa. darama yung tubig. Tinanggal ko lang dyan. Oh. Ang tubig mo yan, malinig yan. Mayoning sauce. Sa inaano ko to ba? Mayo ng mineral ka mo. Take na lang.